Sa humihingi po sa akin ng tulong. Gustuhin ko bang tulungan kayo pero hindi ko kaya talaga. Ngayon mga kasinag, ipapakita ko po sa inyo ang aking sahod. Pare, no problem. Send me voice message. How are you? Come to Dubai. What are you doing in the Philippines? Come lang kasi. Pinapabalik ako ng boss ko sa Dubai. Kaya nahihirapan po ako magdesisyon kung ano ba talaga ang dapat kong gawin. Kung mag-abroad ba ako or dito lang ako sa Pilipinas na. Yo, what's up mga kasinag? Isang magandang tanghali. Ngayon pala mga kasinag, papunta kami sa poblasyon sa bayan ng Seruma. Kasi ngayon mga kasinag, sasahod na ulit tayo sa YouTube. Ipapakita ko na sa inyo mga kasinag kung magkano ba talaga ang sasahod ko sa YouTube. Kasi mga kasinag, marami kasi naniniwala na napakalaki ng sahod ko sa YouTube. Kasi may mga nagme-message sa akin na humihingi ng tulong. So, para hindi sumama ang loob mga kasinag ng mga tao na humihingi sa akin na hindi ko na pagbibigyan. Ngayon mga kasinag, ipapakita ko po sa inyo ang aking sahod. Kasi mga kasinag, YouTube lang po ang inaasahan ko sa pang-araw-araw naming gastusin. Kaya ipapakita ko sa inyo ngayon mga kasinag. Hindi naman po ako kumikita sa Facebook or TikTok or kung ano pa man. YouTube lang talaga mga kasinag ang tinututukan ko. Dito lang talaga ako kumikita mga kasinag. Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, salamat sa inyo mga kasinag. Patuloy pa rin kayo sumusuporta at tumatangkilik ng aming YouTube channel. Kahit wala na sa akin si Bagwis, meron naman tayong alaga guys sa Pagaspas. Kaya nagpapasalamat ako ng marami sa inyo mga kasinag. Ayan mga kasinag, let's go. Mag-withdraw tayo. Ipakita ko sa inyo mga kasinag. Kasama ko pala si Mrs. Ayan yung nag-video sa akin kanina. Alis na tayo. Okay. May viewers tayo dito mga kasinag, may viewers tayo. Ayan, viewers natin yan. No. Ayan mga kasinag. Hindi kami sticker. Okay. May sticker ako dito, kaso ano na. Thank you. Salamat Anong pangalan mo? Ano pangalan niya? Larry Riazon. Shoutout sa kanya at ikaw boss. Nico po, Nico. Chudonis. Shoutout sa kanila. Taga dito lang kayo? Opo. Ayan. Salamat po. Sige. Salamat din. Papunta na tayo doon sa sa dito. Kahit hindi pati ang biyahe namin ngayon. Parking kami mga kasinag dyan. Malimpoy kaya dyan, malilom, doon kaya napakainit. Wala kayo makaparkingan.
Diyan kasi kayo pupunta sa tindahan na yun. Yan. Ayan. Dito na kami makasinag. Kita ba? Wait lang ha. Withdraw ko te. Lahat Pera na. po. Yan, lahat na yan. 11. 11. Ayan, 11 lang. 11.3 yata yun. Isali ko na po ang charge para mong 11. Ganyan kasi mga sinag ang withdrawhan dito. Wala dito may ATM machine. Wala na. Ayan ang mga kasinag, okay na. Ayan mga kasinag, nakita nyo na kung magkano yung sinahod ko sa YouTube. Baka kayo mag-comment naman dyan na bakit Kabayan Savings yung ano namin, yung gamit namin sa YouTube. Mga kasinag, ayan po ang ginagamit kong bank account sa YouTube. Yan yung kinuha ni Mrs. nung nasa ibang bansa pa ako. Pwede naman siyang gamitin sa YouTube, kaya yun lang ang ginamit namin. Hindi na kami nag-open ng ibang account kasi magagastusan pa kami. Ngayon mga kasinag, nakita niyo yung sahod ko. Kaya humihingi ako ng pasensya sa mga nag-message sa akin na hindi ko talaga kayo matutulungan mga kasinag. Sana hindi sumama ang loob nyo at sana maunawaan nyo ako mga kasinag na hindi naman kalakihan ang aking sinasahod. Kasi YouTube lang mga kasinag ang aking inaasahan sa pang-araw-araw naming gastusin. Kagaya ngayon mga kasinag, 11,000 lang yung sinahod ko. Kung babadgetin ko yun mga kasinag, kulang na kulang po yun. Sa motor pa lang, itong motor na ginagamit namin na service, hinuhulugan ko yun mga kasinag. Magkanong hulog ko nyan every month? 4,200 ang hulog ko nyan. 2 years lang naman yan mga kasinag, 5 months na lang matapos na po itong motor ko na ito. Kahit paano, medyo makakaluan-alwan na. Kung sa mga kuryente pa namin bayaran, sa pang-araw-araw namin na pangailangan, bigas, upang ulam, kulang na kulang mga kasinag. Wala pang eskwela yan pero pag nagka-eskwela na, mas doble na ang gastos mga kasinag kasi sa bibili pa ng mga school uniform, mga school supply ng mga bata, sa pambaon-baon pala sa araw-araw. Kaya napakahirap mga kasinag. Kaya nga nung nakaraan mga kasinag, kinausap ko yung mag-ina ko na sabi ko, plano ko sana uling mag-abroad, magbalik kasi yung boss ko mga kasinag nag-message sa akin. Ipakita ko sa inyo. Ito patunay ito mga kasinag. Kasi yung dating boss ko mga kasinag nung nag-abroad ako sa bansang Dubai, pinapabalik po ako. Ito siya. Hanapin ko lang ha. Excuse me. Hanapin natin mga kasinag. Ayan mga kasinag may voice, pati siya, may voice message na ito. Mga kasinag, ipaparinig ko sa inyo yung voice message nung boss ko sa Dubai. Ito. Yan Pare, no problem. Send me voice message. How are you? Come to Dubai. What are you doing in the Philippines? Come lang kasi. Narinig nyo mga kasinag na pinapabalik ako ng boss ko sa Dubai. Ang trabaho ko kasi doon mga kasinag, nag-aayos po kami ng aircon. Kung alam nyo mga kasinag, ang Thermo King company, gumagawa yan mga kasinag ng mga aircon. May sarili silang unit na ikinakabit namin sa mga van, sa mga truck, sa mga trailer. Iba-ibang klaseng aircon mga kasinag. Ako kasi mga kasinag, ang trabaho ko doon sa aircon. Sa aircon na sasakyan, sa cabin AC. Tapos nagkakabit din kami ng sariling unit ng Thermo King. Kagaya ng mga ng mga B300, B500, C350E, yung mga nagma-minus 18,
Ayan, yung mga nilalagyan ng mga frozen foods na mga ban. Ayan ang aircon na ikinakabit namin mga kasinag. Gumagawa din ako mga kasinag ng mga aircon ng mga sasakyan. Basta cabin easy, kahit anong sasakyan. Trabaho ko yan mga kasinag. Ayan po ang trabaho ko sa Dubai. Gumagawa ng aircon, nagre-repair, papalit ng mga compressor, mga unit. Yan ang trabaho mga kasinag. Maraming ang nagsasabi, ang trabaho ko naman daw ay napakaaluan kasi aircon. Hindi nila alam mga kasinag. Yung aircon na yun, habang trabaho ko ang sasakyan, hindi naman gumagana yung aircon, yung kaya napakainit. Lalo na sa Middle East mga kasinag. Pag nitong panahon, matindi ang init dyan. Dyan ako talo mga kasinag, surrender ako sa init. Lalo sa Middle East, sa Dubai, surrender ako sa init. Lalo na pag dumating ang sasakyan, urgent, dudukutin mo yung kompresor. Kasi nandun lagayin yung fitting mga kasinag bago mo kasi i-check yun, lalagyan mo muna ng gauge, titingnan mo kung may gas or kung yung mga pump ng compressor, doon mo makikita sa gauge na yun. Pagdukot mo palang mga kasinag, napakainit na kahit may gloves ka. O lalo na kung malayo ang pinanggalingan ng sasakyan na yun, urgent na urgent. I-check mo ng ganun. Kung compressor man ang sira, babaklasin mo. Gaano kahirap yun. Pero tiniis ko yung mga kasinag, nasa 3 years almost. Yan ang trabaho ko sa Dubai. Kaya ngayon mga kasinag, pinag-iisipan kong mabuti ko kung babalik ako doon or hahanap ako ng ibang bansa. Kasi talong-talo talaga ako ng init. Hindi ko kayang init sa Dubai mga kasinag. Masarap sana sa Dubai kasi parang Pilipinas din. Parang malaya ka rin. Mga gusto mo, magagawa mo. Ang kaso lang mga kasinag, yung init nga po ang hindi ko kaya. Surrender talaga ako sa init pag mainit ang panahon. Mabuti kung laging taglamig mga kasinag. Pag taglamig naman mga kasinag, mahina man ang aircon. Ano pang kikitain ng company pag malamig ang panahon? Kasi walang nagpaparepair. Walang nasirang mga aircon. Kaya doon mga kasinag, lalo sa trabaho ko sa Dubai, nung nagkatrabaho pa ako doon, grabing trabaho pag ganitong mainit ang panahon. Grabing aircon. Problema lagi yung aircon, yung lamig. Yun ang inaano nila, lalo na sa mga frozen foods. Dyan ba sa Dubai, ang mga pagkain, mga manok, frozen foods, mga muton, ay mga kambing na yan, yung mga kung ano-ano, pati mga flowers ng mga sinag, naka-aircon din yung mga anuhan ng agila, mga palkon, may aircon din yan mga kasinag. Yan ang trabaho namin doon. Pero kung may ibang opportunity naman mga kasinag na ibang bansa na kahit anong trabaho, kahit farmer, kahit taga-tabaslaan dyan or kung ano, pero pag may ganong opportunity mga sinag, papasukin ko na basta sasapat para sa aking pamilya, na maibibigay ko naman yung mga kagustuhan ng aking anak, mga para sa kinabukasan nila. Kahit sa bansa mga kasinag, basta hindi ganong mainit, basta okay ang sahod mga kasinag, para sa aking pamilya, okay na tayo dyan. Yan ang pinaplano ko ngayon mga kasinag. Baka sa mga viewers ko dito, may alam kayo mga kasinag, i-message nyo po ako sa aking Facebook page na Imboy Uragon. Baka nangangailangan ng mga company nyo, kahit helper lang ako mga kasinag, kayang-kaya ko yan. Sanay naman tayo sa hirap mga kasinag. Nahihirapan po ako magdesisyon kung ano ba talaga ang dapat kong gawin. Kung mag-abroad ba ako or dito lang ako sa Pilipinas. Na ang hirap talagang isipin mga kasinag, napakahirap na, lalo na yung ganitong sitwasyon, yung kakapus-kapusin ka na hindi mo alam kung saan ka kukuha. Kasi wala man ako ibang trabaho, sa YouTube lang talaga inaasahan ko. Plano ko kasi mga kasinag, pag ako nag-abroad, pwede naman si Mrs. ang mag-vlog dito, ako nasa ibang bansa. Hindi ko kasi alam mga kasinag kung anong dapat kong gawin. Kung lalayo pa ako sa pamilya ko or tsatsagaan ko na lang dito na hindi naman sasapat para sa aming pamilya. Ang hirap, sa mga gastusin talaga hindi kaya. Kaya sa humihingi po sa akin ng tulong, pasensya na kayo mga kasinag gustuhin ko bang tulungan kayo pero hindi ko kaya talaga. Kahit anong pilit, anong gawin ko, hindi ko kaya kayong tulungan mga kasinag. Sa mga sponsor na tumulong para sa aming simbahan, sa mga pinagawa ko dating mga bahay, sa mga itinulong nyo po nun, maraming salamat sa inyo mga kasinag. Tatanawin ko po itong napakalaking utang na loob sa lahat po ng aming viewers na sumuporta, tumulong,
Maraming salamat po sa inyo. Kung sakali man nga na meron akong final na decision na kung a-abroad ako, si Mrs. na lang ang pagbablogin ko dito mga kasinag. Pero pwede pa naman ako mag-vlog kahit mula sa ibang lugar na. Pinag-iisipan ko yung mga kasinag, kaya comment naman kayo dyan mga kasinag or i-message nyo ako sa aking Facebook page kung ano po dapat ang aking gawin. Kasi nung nasa abroad pa ako mga kasinag, sabi ko sa sarili ko, pag ako nakauwi sa Pilipinas, magsisikap ako, sabi kong ganyan, na gagawin ko ang lahat, na ayaw ko nang lumayo sa aking pamilya. Pero nung nandito na ako mga kasinag, hindi rin kaya eh. Gawin mo man lahat na paraan para mabuhay lang, o magagawa mo mga kasinag sa pang araw-araw na pagkain, ganun lang. Pero yung pag-angat mga kasinag, parang ang hirap, lalo na pagka ganito mga kasinag ang sitwasyon na napakamahal ng bilihin. Kung noon ang 1,000 mo parang malaki pa, madami ka nang mabibili. Ngayon mga kasinag, ang 1,000 parang 100 pesos na lang, kasi sa mahal po ng mga bilihin. Kaya yan ang pinag-iisipan kong mabuti mga kasinag, kung ano po talaga ang dapat kong gawin. Kaya kung meron kayo isasuggest sa akin mga kasinag, message nyo po ako sa aking Facebook page or comment naman kayo dyan, at babasahin ko po lahat ng inyong comment, para magkameron ako ng idea kung ano po talaga ang dapat kong gawin. Kaya ngayon mga kasinag, sa lahat po talaga ng humihingi ng tulong, pasensya na. Sorry po talaga, gustuhin ko man, wala po akong magagawa at hindi ko kaya talaga. Sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers na patuloy na sumusuporta sa aming YouTube channel, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Kami uuwi na at namahinga lang kami kasi ang init ng panahon. Pauwi na kami sa bahay mga kasinag. Update ko lang po kayo pagdating doon. Hanggang dito lang. Maraming salamat po sa lahat ng viewers. Bye bye. Kanina mga kasinag, ang ganda ng panahon, pauwi kami dito. Nandito na kami sa barangay Bubuan, sa mismong barangay namin. Pauwi na sana kami ng sityo, inabot kami ng ulan, kaya sumilong muna kami dito. Sumilong muna kami. Kung hindi kami sumilong dito mga kasinag, basa-basa kami. Ang putik na naman ang daan ito papunta sa amin. Imbis na natuyo na sana yung daan, magpuputik na naman. Pero pabor din naman ito mga kasinag. Gawa ng yung may mga tanim, para madiligan yung mga tanim. Pahulawin lang namin yan mga kasinag at uuwi naman kami.